Ayan, kahit nasa parking lot, mga nakabukas ang engine. Kasi pinapainit nila yung loob ng sasakyan. Nasa parking lot yan ha. Pero ang lakas ng ano yan. Tingnan mo. Lahat ng sasakyan, hanggang doon yung mga nakapila na nakapark. Lahat sila nakabukas. Ang engine. Engine ba yun ba? Yan, super sa lamig. Kahit nandito ko sa loob ng sasakyan, napakalamig talaga. Ayan, ang lakas ng buga nitong isa na to, oh. No? Grabe. Ay, naku. Palagi ka na lang ganyan. Ayan, no? Ang lakas ng buga. Lakas ng ulan, no? Nag-ice agad yung ano, eh. Yung sa may harapan namin.